Mahalagang paalala, ang asawa ng iba ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin pangkamot sa anumang uri ng kati. What if gilulo ra kasi mong papa sa una? Ha? Kipabuto ra ka dito si Arba. Sa kilid-kilid. O di ba ka dito ra kas tumoy-tumoy sa kondom ba? No? Kakita ka kagnaog kalibutan ron? Unyag makatubag-tubag kas imong amahan arang pirtiha? Ha? Mura bag naiambag sa ilaha. Animala ka. Silas-silas lamang ka. For boys only, no? Nga na ako'y gamay tambag niyo ba? Nga sa pagpili na tuog bae, sa pagpili na tuog baje, kinahanglan diri atong gamiton na. Diri gyud atong gamiton. Kay ning kalibutan na naray duha ka klase sa bae. Duha ra gid ka klase. Una, ang perme sila sakto. Ikaduha, sakto sila perme. So, pamili ra katon duha. Be wise. Be wise, boys. Sa mga bae dira, basi pa mo nagkaon, pangaon sa mo. Sudanan niyo pagka perpekto. Alam niyo mga kapaok, minsan lang naman, minsan na kadalasan. Putang ina, nakakapagtataka rin eh. Nakakalungkot, nakakabad trip isipin, na makita mo yung mga videong ganito. Insert yung video. Joke lang. Picture pa lang yan. Wala yung video dyan. Nakakapagtataka rin eh. Sa mga nakapanood dyan, sa mga nakapanood dyan, di ba? Alam niyo na yun. Nag-viral yung video na yan. Nag-viral yun. Minsan, nakakalungkot din naman talaga. Nakakapagtataka lang kung bakit pa nila ginawa yung mga video na yan. Para saan ba? Para sumikat ka? Gusto mong pasikat? Para makilala ka sa buong mundo. Yun siguro. Gusto mo, respetuhin ka ng kapwa mo. Pero hindi mo respeto yung sarili mo, putang ina. Saan yung respeto dun? Saan yung dignidad? Saan yung full video? Pasin nga ko. Panoorin ko lang. Yun naman eh.